Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong may masitin silang nais at mabubuting kalooban. At pagkakalob ko po sa inyong lahat ang aking mga orasyon na sa spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga gamit po nyo sa araw-araw. At dito po lamang po matutuklasan sa hiwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po niyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. At sana po ay tumutok naman po kayo sa hiwagan ng Pangasinan at marami po kayong malalaman po dito ang matutuklasan na mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw at magagamit po sa panggamutan at physical na karamdaman. Pagkakalob ko po sa inyo lahat, basta tumutok lamang po kayo dito at pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking gagawa ng paraan para mai-share ko po sa inyo lahat ang aking mga babagi po mga orasyon. Marami po ako ipagkakalob sa inyo ng mga orasyon na bagay, napaka-importante po ito mga orasyon po. Apoy ni kamatayan o tigal po ng Diyos, po, marami po. Opo. Yan po, ipapakita ko na sa iyo. Kung may ganito po kayo, pwede nyo po ipatato po ito sa inyong dibdib o sa likod. Ganda po ito. Ang patato. Yan po. May salbid. Kung pa dito, mga orasyon ng salbi, napakabisa po mga ito na kipapakalap sa inyo. Diyos, Espiritu Santo. Yan po. Marami po akong ipakon. Ito po ay lahat po dito nanggagaling sa mga libreta ko po. Tapos sinusulat ko po para makakasya po kasi hindi po kasya sa akin. Hindi po ako marunong pong mag-edit. Marami po ibabagi po sa inyo. Po. Po mga babagi ko po sa inyo lahat to mga po. Mga panalangin po. Mga panalangin sa Diyos na Ama. Yan po, mga panalangin. Magamit po sa panggamutan po ito, panalangin sa pang-araw-araw na para humingi ng gabay sa Diyos na Ama. Yan po, panalangin sa ukol sa Trinidad Santissima. Yan po. Kung Sagrap Pampinyag, ayan. Pakakalog ko po sa inyo lahat mga to. Basta antay-antayin nyo lamang po. Ayan po. Ayan po, sa inyo na unang akla ng karunungan lim. Pagpakalog sa inyo. Pinakita ko lang sa inyo para makon po kayo.
Marami po akong ikukon sa inyo. Sinusulat ko lamang po sa notebook para makasya po sa YouTube, upload ko o sa cellphone para po. Ang isishare ko po ngayon po sa inyong araw na po ito ay rebelta, automatic pag ginawan ka ng masama gamit ang spiritual na atake po. Yan po. Mahirap kasi pag sinulat mo sa pulang ballpen parang hindi makita, kaya sinusulat ko na lang po sa black ballpen para makita po sa upload po. Pakaintindihin nyo lamang po ang aking i-upload na mga kon po. Screenshot nyo naman po kasi hindi po ako marunong mag-edit at wala po akong kasamang magkon po. Hindi ako marunong magkon. Ang kasama ko po dito bata pa na hindi pa marunong sa ganitong bagay na mag-edit. Kaya pasensya na po kayo kung kon po. Gagawa na pang paraan para kon po maintindihan nyo po. Pag ang gumawa po sa inyo ay ito ay automatic na po na pag ginawan ka ng masama gamit ng espiritu na atake ay kusa na pong kuwan po ito. Ang pamamaraan po ay kung tangkain kang tigalpuhin, bibirayin ka ng palipadangin o barang at iba pa. Ito po yung magdasal po ng isang ama namin at sunod po yung pang-rebelta po. Yan po. Po. Tapos pagkatapos magdasal ng isang ama namin po ay sunod po yung orasyon po. Ampuam tinigratum utadae rumbatum jabnulum arigatus noxilum la omnipotentia di Dios iibae salvum pactum nobis igusum satur aripo tinit pilarotas omnis majestatis it mortuus dan it mihi lapidis mihi dum Giminum libertar tibi dominus is repitor cross. Usalin sa isip naman po, ipo sa dibdib ng pakros at ipo sa puyo ng pasyente po. Kung manggagamot po kayo, ipo nyo sa pasyente po. Ipo sa puyo, sa pasyente o sa tubig painom, ay painom nyo sa pasyente po. Pwede nyo po itong gamitin po pang rebelta sa sarili po nyo kung talagang speak nyo na po na may gumagambala po sa inyo. Usalin nyo naman po ito at kusa pong automatic po na babalik sa kanya ang gumawa po sa kanya. At yung na nararamdaman po ninyo na kon po ay mas lalo doble-doble po yung babalik sa kanya. Buong pamilya po niya ito. Pati pamilya madadamay po kung ginawang ka ng paraan. Kahit na sino po yung halimbawa nagpakulam, ibabalik sa kanya pati yung nagpakulam, kon po dito madadawit po. Basta may kinalalaman po sa mga masama. Ito. Yan po. Ampuam tinigratum utadae rumbatum jabnulum arigatus roxilum la omnipotentia di Dios iibae salvum pactum nobis igusum satur aripo tinit pilarotas omnis majestatis it mortuus dan
it mihi lapidis mihi dum gininum Rebiltar TV Dominus Iis Repeator salin sa isip lamang po at ipo sa dibdib pakrus at ipo sa puyo ng pasyente po. I-screenshot nyo para kanya po ang gampanan nyo po yung kanya. At shoutout pala kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Uruel from Bico, Ryan Abisti, Jones Binadin, Geraldo Jimenez, Ardel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Coyoy, Doyle Rosario, Pagkagat ng Dilim, it is commented, Janice Nolo, Arnel Hirano, Pantalion Bubis, Rodan Buo commented, Aljon Podo, Puod, Andong Kulogi, Tani Dianan, Marvin TV, Coldo TV, Rons Marcelino, Ronald Satur commented, Rodi Ladra, Just B, Yamasiya, Tripoli commented, Nisto Ramos, at Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Yisom Del Mundo, Alberdiolo commented, Romy Ramasog, Maricar Corpus commented, Silas Eleanor Ballesteros commented, Tingson commented. Shout po sa inyo lahat. Kung gusto niyo pong magpa-shoutout po ay mag-comment naman po kayo sa baba at shoutout po kayo. Maraming salamat po. Sana po maunawaan po ninyo ang aking mga ginagawa po, mga ibinapulot ko mga orasyon. Sana po pakaintindihan po at gamitin po lamang sa kabutihan po, wag sa kasamaan po. Para palagi ko po yung mahalin ng Diyos ng makapangyarihan sa lahat. At palagi po kayong magpasalamat sa Kanya para palagi po kayong gabayan ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo magsawang mag-subscribe, mag-like and share at paki-follow po ang Facebook page ko po, Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po.